For she has said unto the servant, What man is this that walketh in the field to meet us? And the servant had said, It is my master. Therefore she took a veil and covered herself. And the servant told Isaac all things that he had done. Sabay-sabay. And Isaac brought her into his mother Sarah's tent, and took Rebekah, and she became his wife, and he loved her. And Isaac was comforted after his mother's death. Okay, let's pray. Lord, namin salamat sa hapon to, Lord. We pray na kami po'y punoy niyong pagpapala, Lord, especially makikinig, kukuha ng lesson, Panginoon, sa aming pag-aaralan ngayong hapon. Maraming salamat sa mga naligtas kanina, Lord, especially mga kamag-anak, Panginoon, mga nakakaten na dito, Lord, mga bata, especially, Lord, bigyan niyo kami ng favor sa mata, Lord, ng mga taga ng Panginoon na mabuhay din po doon. We pray na patuloy kami, mga kasama namin soul winning lang, matutuloy po, Lord, sila. Sila po kausapin niyo, Lord, strain, paano kausapin mga tao, Lord. I-preach ang inyong kaligtasan sa kanila, Panginoon. So, kayo pong nalati. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Excited ako. Magandang hapon. Gandang hapon po sa lahat. So, yun, nabanggit ko nga po kanina, tuloy natin po yung ating, para sa young people natin to. Lahat na lang para sa inyo, no? Kasi itong mga to, wala, hindi. Kasi kayo talaga yung gusto nating matrain. Especially ito sa mga teens. So, naalala nyo pa ba yung dati natin? Yung number 1 natin is si Adam and Eve. Ako yung title nun is The First Couple. Naalala nyo yan. So, this time naman, si Isaac and Rebekah. Title po nito is Almost Perfect. Atang ano, no? Atang pelikula. Sino mahilig sa mga ganyang, ano? Si Brad, mga nangingiti. Mahilig ka ba sa mga ganon? Sabi ko na eh. Sino mahilig sa mga ganon? Yung mga love story. Ha? Ano? Ano yung donog? Kailan po yun? Matagal na. Sinong bida doon? Sino mahilig sa kanya? Umamin na. Sino? Titanic. Napanood ko yun. Medyo may ano doon eh. Pero hindi ako mahilig doon. Ako comedian ako kahit dati. Ewan ko kayo. Mika, mahilig ka ba sa ganun? Mahilig ka sa mga ganun? Romantic. Babasa. Ano, nobela? O ano? Wattpad. Wattpad. Korea. Comics. Yung mga sasabihin siya ano eh. So, ano naman talaga? Ano na eh? Ano na eh? Ano eh? Okay. So, actually, mabenta yan, di ba? Napansin nyo ba kahit yung mga action movies, sinalagyan lagi. Kasi nga, normal yan, amen? Kaso nga, yung problema sa Hollywood, talagang exaggerated, eh. Nagkita lang ngayon, mamaya, alam nyo na. Tama ba yun? Hindi tama yun. Pero, yan ang binibenta ng Hollywood, actually. Nabanggit ko na rin sa inyo dati yan, nung nauso yung television, okay, according to survey, according to data, ano nangyari? Sa United States lang yung data. So, sa United States daw, nung mga 50s kasi yan, di ba? Tama ba? Mga TV after World War II yan, eh. Nag-boom yung mga industry niyan. Anyway, may nag-invento ng TV at na mass-produce. Before that time, wala masyadong ano, divorce sa US. Okay, wala masyadong yan, naghihiwalay. Nung nagkaroon ng television, especially mga pelikula, tumaas yung rate ng divorce. Nagkataon kaya yun? Yan sinasabi kong hindi ngayon, minsan kasi yung correlation, minsan may ano din eh. Pero maliwanag yun kasi nga, yun ang pinapaano ng mga TV talaga. Lagi ganun bida, divorce, ganyan-ganyan. So, yun ang masama. Problema nyo. Si Denver pa problema. Hindi pa masyado itong ano eh. Naupukpok eh. At church, tahimik ha, libay. Ha, huwag mo kainin yan. Ilan taon na kasi libay? 5. Tangkad to ha. Anyway, sana ako? Doon sa Hollywood. Ano yung gusto sabihin? Sa divorce, and then... Ayan, kasi mabenta po yung mga love story. Kasi nga, basically, yan ay... Magandang bagay. Amen? Kaya ang title natin ngayon is Almost Perfect. Gusto, kaya itong mga mahilig sa mga pelikulang ganyan, eh, ba't gusto mo yung... Isang, kasi ng babae, karamihan, yung nagkukwento sa opisina, napanood mo ko yung ano? Ha? Natanong mo ako. Eh, lalo dati, mahal ng sine, di ba? May manood ka yun, ganun lang. So, ewan ko ba? Pero bumibenta yan. Ngayon, gusto natin lahat ng... maayos na love life. Amen? Ang tanong, sino dito yung perfect yung love life ng magulang nyo? Hindi nga, taas ang kamay. Meron kaya? Perfect. Wala namang perfect. Eh. Pero almost, yung talagang pinag-uusapan. Ay, sarap nung ano nila, love life. Ha? Sino? Ikaw, Stephen. Wala, wala. Ikaw, Jamie. Okay lang. So, yung actually, tatakil nyo na to sa love coaching marriage sa Sabado, di ba? So, kaya ngayon ay lamang yung mga umaatin dun. Ngayon, ang itatakil lang natin, yung mga ilang bagay na gusto nating, hindi lang sa love story nila, kundi dun sa family life nila. Amen? Isaac and Rebekah. So, ano ba yung mga... So, ito po yung ano, si Rebekah, si Isaac pala ay anak ni Abraham. Nasa kanila pangako ng pagpapala ng Diyos. Medyo mayaman sila. Pero sila yung katapat sa Diyos. Hindi siya kumuha ng asawa sa kanilang mga kababayan. Okay? Yun pala, magandang lesson sa mga kabataan, no? Pero sila ay kinuha ng servant ni Abraham sa kanilang mga medyo close relatives sa Chaldea or sa Ur. And then, ito ngayon na binasa natin, ito yung pabalik na si yung servant ni Abraham, tsaka ni Isaac, si Eliezer ba to? Eliezer. So, maganda yung story. So, kaya ito yung parang pinaka-highlight. Kaya dito natin naumpisahan yung kwento, yung pag-meet. Parang yan yung sa mga love story, mga hindi natatapos kasi doon ang kwento. Kaya ang title nito, Almost Perfect, makikita natin ano nangyari sa buhay ni Isaac and Rebekah, kung ito ba'y naging maayos, true and true, or hindi rin. Okay, so number one, meron lang tayo 9 points dito, no? Makarelate na wa tayo. Ngayon, kayo, yung last time kasi parang pag-asawa. Ngayon, pamilya na. Okay? Again, pinaaral natin to para ma-picture nyo yung buhay ng mag-asawa, para maging matalino kayo. Ngayon pa lang, panalangin nyo lang kung ano yung dapat nyo, anong klaseng tayong gusto nyo mga pangasawa, paano siya tatrato, paano siya hanapin. Okay, so number one nga yung binasa natin, ang point natin dito is perfect love story. Yan ang hinahanap ng lahat. Pero andyan ba yun? Ito, parang pag binasa mo to, diba? At ang kwento nga dito, magsabi ng servant niya, pwede mo bang pilitin nyo? Kasi ganitong si Isaac andito, malayong lugar. Kumuha ng asawa si Eliezer sa malayong lugar. Tapos babalik niya dito. Ang tanong, sasama ka ba kung ikaw yung babae? Bihira yun kahit sa panahon nila eh. Siyempre gusto mo, makilala mo na matagal. Eh, medyo special case tong si Isaac. Hindi ko alam din kung bakit. Diba? Hindi siya nanligaw doon. Hindi, pinakuha niya yung babae, no? So, pero, tagumpay kasi siya dito kasi nga, yung background na gano'ng story is si Eliezer, parang kanyang master is maka-Diyos din. So, nanalangin siya sa Diyos, Lord, bigyan mo naman akong tagumpay. Di ba? Kasi ang hirap nung maghahanap ako ng babae, maayos ba to? Di ba? Kaya nga yun ang mga problema ng mga young people. Kaya minsan, kung anong pinagagawa nyo, anong pinagpa-Facebook nyo, huwag kayo sa Facebook maghanap. Amen? Kayo magparinig doon. Ha? Anong dapat natin gawin? Christine. Hindi lang nagkasalita ito eh. Nasalita ba si Christine? Si Lady. Anong dapat natin gawin para makuha natin yung perfect love story na yan? At least yung mga nasabi natin dito. Alam mo ba? Nasa classroom tayo. Mamaya. Okay. Sige na nga. Ikaw, ano? Manalangin. Ikaw. Ayun. Salin yan. Hey, Jana. Okay. Mas maganda yung mga sagot. Yesha, anong... Naiisip mo na ba yun, Yesha? Ilan taong ka na ba? Ha? 13. Prep pa lang ako. May crush na ako eh. Crush lang. Alam mo yun? Naiisip mo na yan, di ba? Pero hindi detalye, di ba? So, ano yung sagot mo? Okay, very good. Presentable, maayos sa tao. Wala na tayong madadagdag doon, di ba? Panalangin. Hilingin mo sa Diyos kasi nga, hindi basta-basta, di ba, Ranel? Hindi basta-basta yan. Kaya, gusto mo yung the best, at least the best sa'yo, panalangin mo, ikaw mismo, ihanda mo yung sarili nung maging maayos ka. Pag maayos ka, i-attract mo yung mga tao maayos din. Kung bastos ka, tuwan-tuwa sila, sige, tayo na. Eh, loko-loko rin pala, kasi isa ka pa eh. Kaya dapat matino ka muna. Salamat doon, no? So, kaya nakita ko dito, ganun yung ginawa nung servant ni Abraham, si Eliezer. Nanalangin siya. Tinupad ng Diyos, I believe. Duktong-duktong na yun. Panalangin ni Isaac at ni Abraham. And then, tagumpay, di ba? So, nangyayari ba yun? Perfect. Madaming ganong kwento. Amen? At least dun sa tagpo na yon. So, kaya, ayun na yung sagot natin. Manalangin, and then, ihanda mo yung sarili mo. Okay. Pero, sundan pa natin yung ano, yung kwento niya. So, sa 67, verse 67, ito yung nangyari. So, sumama na yung babae, syempre, okay na yon. So, what happened is, ganito pala, bago mangyari ito, namatay yung nanay ni Isaac. Okay. Kaya sabi dito, siyempre, sino na magumana ng tent niya? Yung anak niya. So, dinala ni Isaac sa tent, maging mag-asawa sila, and he loved her. Amen? Magandang ano, mahal mo yung asawa mo. Meron ba nag-aasawa hindi mahal? No, ito mo na, galing talaga na rin. Huwag mo na magbanggit ng pangalan, ha? Yung mga ganon, yung iba, pera lang. Yung iba, wala lang magawa. Yung iba, nabigla lang. Yung iba, maniwala kayo. Kaya bandang huli, ang gulo. Eh, ba't ang pinakasalan? Hindi ko nga rin alam eh. Okay, mga young people, ha? Nakikinig ba kayo? Maganda dito, she became his wife and loved her, and Isaac was comforted after his mother's death. So, number 2 nating point, medyo nasa positive pa rin tayo, love that comforts. Okay? So, perfect love story and dead love that comfort. So, positive tayo, no? Gusto ba natin so far? So, salamat sa Diyos pag binigyan tayo ng maayos na asawa, na pamilya. Huwag tayong makalimot sa Diyos. Yung iba naman kasi, anong nangyayari, talagang jealous na yung asawa niya. Kasi gusto niya lagi ma-please yung asawa niya. Kaya pag sinabi ng asawa niya, huwag tayong mag-church. Eh, di huwag. Huwag tayong mag-tithes. Pera natin yan, eh. Ano? Wala na, pinagpalit na ang Diyos sa asawa. Tama ba yun? Eh, asawa ko yung pastor eh. Eh, Diyos mo yun eh. Magpapalit mo ba yung Diyos mo? Yan. Eh, pwede naman kami magkaroon ng Diyos na ano eh. Na iba. Pwede ba yun? Hindi pwede yun. So, anyway. Pag binigyan kayo ng Diyos ng maayos sa pamilya, magpatuloy kayo. Amen? Wala dapat magbabago. Pagdating sa paglilingkod, dapat nga lalong o sige. Kasi yun yung makikita tayo mamaya. Okay? So number 3. Ito tayo sa 25. What happened here? So nung si Isaac ay 40 years old na, ano nangyari? So sabi dyan, verse 20. Ibasa nga po, ready, go. When Isaac was 40 years old, when he took Rebekah to wife, and the daughter of Bethlehem, the Syrian, of Padan Aram, the sister of Naaman, the Syrian. Okay, so gusto ko lang sabihin po dito ay sa ganun pa rin, perfect family background. Ibig sabihin, sabihin natin kilala mo, yung pinanggalingan niya, hindi yung... Buti nga sa panahon natin ngayon, may mga check-check din, diba? Sino mga ba tawag doon? Sinumar, diba? Yan, okay. So, ayun, nadadaya rin yun. Anyway, so, yun ang mga mahirap. Pag hindi mo kilala yung mga kabag-anak, loko-loko pala, or yung iba naman may sakit. Sino gusto magkaroon ng asawa, may sakit pala? Hindi magkaanak, di ba? Mamaya, makikita natin yun. Si Rebekah kasi may problema din eh. So, gusto niyo ba nag-asawa kayo, gusto niyo magkaanak, tapos wala. Problema, di ba? Or, yung maraming yun, yung mga namamanang sakit, di ba? Alam mo, magiging masayang buhay natin. Yung pala, puro sakit pala yung asawa mo. Naubos yung pera niya sa sakit, pagpapagamot. Okay, gusto ko lang sabihin dito, is maganda yung kanilang family background, kilala nila, at least contrast sa mga Canaanites, ito yung matino, okay? So far, so good, di ba? Ang ganda ng buhay nila. Hindi sila, tsaka maganda pala dito yung, ano nila, yung in-laws nila, hindi niya kasama. Okay? Wala na tawa. Sa mother church kasi pag yun ang biro, pastor, kasi yung mga in-laws daw, kung hindi nyo alam, ano yan, problema pagkasama nyo sa bahay. Amen? At kahit di nyo kasama sa bahay, mga pakialamero daw yan. Hindi naman lahat. Kaya nga may natatawa doon kasi nakaka-relate. Nagbiro si pastor ng gano'n. Ngayon, salamat siguro, wala kayong gano'n. Na? Wala nga ba? Hindi. Sagutin. Okay, so maganda yung background. Next! So far, nakikita nyo buhay ni Isaac, Rebekah, yung kanilang pag-isimula, no? So, ganyan yung panalangin natin. Eh, pastor, di ba walang perfecto? Excuse mo naman yan. Kaya nga panalangin mo. Kasi pag mas maayos ang background, ang story nyo, yung paano kayo nagkasama, hindi kayo nagkakilala sa club or something, nagkakilala kayo sa chat group, gano'n, anonymous, ganyan. Hirap ng gano'n, di ba? So, sabihin ko rin sa inyo, saan maganda magkakilala yung mga young people? Sa church, yun ang... Kaya maganda yung pag soul winner ka, nananalain ka, Lord, pwede ba? Pwede ba dito ko makita yung... Oh! Ganun yun. Pero wag kang mag-soul winning dahil doon, ha, Stephen? Pero naandun yun, panalangin mo, amen? Magstay sana to, kasi iba, maliligtas nga, di naman nasama sa atin, so... Yan, so far, maganda yung takbo ng ano niya. Ito na yung last na medyo positive. Ano pa nangyari sa kanilang pagkasama? So, nabanggit ko kanina. And Isaac entreated the Lord for his wife. Bakit ang si Isaac daw ay may pinapakiusap sa Diyos? Sa Diyos. Because she was barren. So, ano ba yung barren? Ito yung babae na hindi magkaanak. Okay? So, may kilala ba kayong ganyan? Okay, huwag nyo na sabihin. Basta may kilala kayo. Ako, yung dating, basta yung boss na, yun lagi ko nasa isip. Kasi mayaman siya, ganda ng sasakyan nung nakita ko eh. Pero lagi yung sinasabi, wala kaming anak, wala kaming anak. Mag-pray kami, wala kaming anak. So, ganun ang katotohanan, mga bata. Okay? So, kahit anong, kaya huwag nyo kakalimutan ng Diyos. Yung iba, iskala mo, mayaman na, okay na. Yung iba naman, inuuna yung karir. Babae. E ang babae, pag nag-30 na yan, okay, ano nangyari? Medyo mahirap na. Kaya pa naman, kaso Hindi kayo si Sarah, okay? So, yung normal, ano, situation, mahirap na, okay? Kaya, pray din natin. Pero, maganda dito, hindi natapos doon, isang verse lang, oh. So, doon, in-introduce yung problema, siya ay barren, pero, pinanalangin ni Isaac, at dahil naman pambira, alam naman gumayap ang sa Sarah, okay? Hindi na, ano, nung panalangin niya, and the Lord was entreated of him. Nakinig ang Diyos. And Rebekah, his wife, conceived. Okay, kaya, ang last ano natin na positive is perfect triumph in trial. So, ang ganda ng kwento nila, di ba? In love kayo, tapos maganda pagkasama niyo, maganda yung background. Tapos may problema kayo, pero, pinag-pray niyo lang, boom. Ang ganda, di ba, so far? So salamat sa Diyos. At ang gusto kong makita nyo rin dyan, sa Diyos sila nanalalig. Kasi pag ganyan, wala ka na, hindi ka pwede sa doktor or something. Lalo sa time nila. So, dito tayo sa mga medyo negative. Alas naman tayo. So, ano nangyari sa kanila in the later part of their life? So, ilang verses lang sabi dito, ito po yung nangyari. Kayo naman po, ready, go. Kanila sa love Kristo, because we did think of his invention, but Rebekah loved Jacob. Ano nangyari? So, favoritism. Banggit ko na dahil sa inyo. So, tama ba yung favoritism sa bahay? Lalo yung mga, si Pamela, dalawa lang sila. Dihati na, ganun ba yun? Oh, ito ang paborito ko. Ikaw, yan ang paborito mo. Diyan mag-uumpisa actually yung mga problema nila sa buhay. Nagkamali sila. Wala sinabi silang ganun. Eh, salamat nga, dalawa yung anak nyo eh. Sa kambal. Pero dito sila nagka-problema kasi pag may favoritism, mahahati ang bahay. Ano, kampihan? Saan ka nakakita nun? Pag pamilya kayo, isang team lang kayo. Amen? Pag hindi, ano mangyari? Ang hirap. Ang daming pagsubok sa pamilya, tapos hatiin mo pa. Di ba? Sa halip na magsama-sama kayo, magtulungan. Di ba? So, dito nagka-problema. Hindi masyado sinabi dito, pero yun ang nakita natin. Actually, marami nag-agree. Diyan nag-umpisa, meron silang favoritism. Tapos, talagang dun lang. Yung tatay, ang paborito yung panganay, babae, paborito yung bunso. Okay? At bakit daw? May sinabi dyan, because he did eat of his venison. So, ibig sabihin, tumingin yung tatay sa kagalingan ng anak niya. So, tama ba yun? Imagine mo, kung ikaw yung anak, mahal ka ng tatay mo, gusto mo yun. Siyempre, kung di ka mahal ng tatay mo, patay na, maniwala kayo, yung mga bata nasisira dahil dyan. Iba lang, sobrang ano lang. Okay, pero pag nakita dyan, di ka mahal ng magulang nako. Ang hirap doon. Amen? Sinong ganun? Sino dito yung favorite ng magulang niya? Siguro si ano? Sino ba? Ikaw? Where? Hindi yan nag-iisa. Apat sila eh. Wala na, no? Okay. Kayo, Dexter, lang yung magkapatid. Ayun. Burito. Hindi ko na nga tinuloy ba dyan eh. Ang tanong, may gusto ko sabihin na, so, huwag kayo magkakaroon ng favoritism. Gagawin nyo, ganito, mahalin nyo lahat. Eh, pastor, yung isa, loko-loko, yung isa, marami ganun talaga. Ako lang, apat ang anak ko, diba? Sinong paborito ko? Ha? Nung mag-isa si Stephen. Ayan. Hindi, dapat wala. Actually ngayon, wala naman. Ay, matigas ulo. Mahalin mo lang. Yun ang duty mo sa mga anak mo. Amen? Pag nag-ano ka na, nag-single, una, anak mo lahat yan eh. Okay? Andaan yan. Baka kayo, ma-miss nyo pa to. Ito lang lesson natin ngayon. No favoritism. Walang kampihan. Walang away-away. Lalo na kayo yung magulang. Kayo yung mag-set ng rules sa bahay. Amen? Kaya ang title dito, Not Perfect Dealing with Their Children. Yan ang obserbahan natin. Ang ganda ng buhay mo, pinagpala ka ng Diyos, hindi naman ikaw gumawa ano, pinanalangin mo lang eh. Bakit ngayon, isang bagay na kontrolado mo naman, doon ka pa magkakamali. Ang hirap, no? Actually, pagkatapos nito, puro mali-mali na sila. So, Pastor, mahirap, sama ba yung may favorite? Yun ang sinasabi natin eh. Paano nga kung ganyan? Huwag pa rin. Amen. Anak mo yan. Kung may paborito kang ano, pagkain, okay lang yun. Okay. Ang anak mo, walang paborito. Sana paulit-ulit na tayo, ha? Nakuha nyo na yan. So, yung next, ano nangyari sa kanila? So, sa 26:8, makita natin dito, next chapter. Anong nangyari dito po, it came to pass when he had been there a long time sa Egypt po ito, no? That Abimelech king of the Philistines, Philistines pala, look out at the window and saw and behold Isaac was sporting with Rebekah his wife. Ito po yung tinanggi niya, parang si, si Abraham. Sabi niya kapatid niya lang si Rebekah, and therefore, nangyari doon, siyempre, maganda raw si Rebekah. So, napag-interesa ng hari. So, pero, napansin nung hari, parang ba tayo naglalaro? Asawa kayo, no? Yan. Ang gusto ko lang sabihin dito, again, not perfect response on a trial. Not perfect. Ang ganda na ng samahan nyo, okay? Tapos, nagutom. Actually, hindi pa nga sila gutom na gutom. Nag-ano sila kasi dito, nag-parang ano sila, sojourn. Lumipat sila ng place kasi parang naghihirap yung place na doon sila dati. Hindi doon sila mahirap na mahirap. So, ginawa niya, hindi sila nagtiwala sa Diyos, lalo silang munti kang mapahamak, especially yung kanyang pagkasama. Amen? So, ang lesson, kahit magkamatayan na, dapat kayo mag-stick pa rin. Amen? Amen. Ang sama nun, actually, may isang preacher, ang ganda ng preaching. Ganun din kasi sa Abraham eh. Ikaw ba, hayaan mo yung asawa mo na sumiping sa iba. Loko-loko mo, di ba? Kahit pa, sa iba ka, patay nila ako. Di, patay kong patay. Bakit? Ba't papahamak yung sarili mo tsaka yung especially asawa mong babae? So, medyo, ito, pag inaaral mo ito, parang hindi mo maintindihan minsan eh. Medyo naging siguro, naging complacent si Isaac. Ewan ko sa kanya. Hindi niya naramdaman yun. Pero later, magsisisi rin yan. Again, si... Ang kwento is si Abraham, nakuha niya yung si Hagar sa Egypt. So, dito, wala naman nangyayari din, pero still, hindi maganda. Amen? Ano pa lesson dyan? Yun, pag yan, hindi kayo maayos sa Diyos, magde-decide kayo ng mali sa buhay niyo, mag-asawa. Amen? So, dapat lagi kayong malapit sa Diyos. Hindi pwede sa Diyos. Sabi nga ng Panginoon, what God hath put together, let no man put asunder. Diba? Sa Tagalog, pag pinagsama kayo ng Diyos, importante yan. Yung kasal na yan. Amen? Hindi ang ginagawang biro. Handa niya, mga young people. Amen? Pastor, may kilala ako, pinagtatawa na lang yung kasal. Huwag ka nang gumaya. Mapahama ka rin dyan. Kung gusto lang salulaan yung buhay nila, huwag ka nang gumaya. Dahil sila rin ang mag-isisipan lang uli. Niwala kayo. Hindi nyo binabastos ang bagay na sagrado sa Diyos. Amen? Okay, so sana kung may problema sila, they stick together, di ba? Kaya nga sabi ng mga sumpaan dyan, Ano yung sumpaan dyan? Till death do us part, through thick or thin, through sadness and health, through... The sickness and health. Marami pa yun Basta kahit anong pagdaanan nyo, kayo pa rin. Amen? Amen. Nakikinig ba yung mga people? Kaya nyo ba sabihin nyo sa mga pangasawa nyo? Kung hindi, wag muna. Oo, kasi talagang problema yan. Basta mag-asawa. Nako. So, hindi perfect ang kanilang response sa trial. Sinubok sila ng Diyos. Pwede naman sila tumawag ulit sa Diyos. Why not, di ba? Nangyari na nga. Yung pinaka-imposible mangyari, magkaanak. Kung barin ka, hindi ka na magkakaanak. Eh, nagkaanak pa sila. So, sana nakikita niyo yung pattern dito. No? Maganda yung pisa. Dahil nagitiwala sila sa Diyos. Pero bandang huli, hindi naging maganda. Ngayon, last three. So, dahil nga may favoritism, tingnan natin kung ano nangyari. Ito po, itapos na yung ano, tapos na po dito yung, alam mo na, ninakaw ni Jacob yung blessing. Kaya sabi dito, pag may favoritism, mapapalaki mo ba ng maayos yung anak mo? Eh, paborito ko nga eh, kaso conflict kayo ng kasama mo, paano yun? Pati kapatid niya, sa halip na gamitin mo yung kapatid niyang mas matanda nga na maging mas maayos silang magkapatid, di ba? Magtulungan sila kasi bandang ulit sila rin magkakasama eh. Eh wala, hindi nangyari yun. Nag-away pa nga. So, anong nangyari dito, nakita ko dito is, sabi dito, which were a grief of mine unto Isaac. Dito na tayo, sabi dito, and Esau was 40 years old when he took to wife Judith, the daughter of Berri, the Hittite, and Bashemat, the daughter of Elon, the Hittite. Ilan ang asawa ni Esau? Sa ngayon, dalawa. Sinong gusto ng ganun? Hindi, anak ko, maraming asawa. Gusto mo yun? Hindi rin. Kung matino kang tao, alam mong magulo yun, ayaw mo mangyari sa iyo, di ba, sa anak mo. So, pero dahil meron nga silang favoritism, ano mo, eh, nung magkapatid pala sila, hindi mo sila pinag-isa, hindi mo sila tinuruan ng, sa pamilya pala, dapat isang unit tayo na buo. Di ba? Eh, hindi sila ganun. Ngayon, nag-asawa, kaya sabi dito sa 35, which were a grief of mine unto Isaac and Rebekah. Sa Tagalog, hindi nila nagustuhan. Kasi nga, di ba, nung lala nyo kanina, humanap pa nga ng asawa si tatay niya, di ba, si Abraham, kanyang servant, si Eliezer, sa malayong lugar. Para lang sigurado siya na yung mapapakasawa ng mahal niyang anak ay maayos. Tapos yung anak mo, hindi maayos siya maging asawa. Ano nangyari? So, kaya dito parang ang sakit sa ulo, grief of mind. Sinabing grief, parang kapighatian, di ba? Eh, anak mo pa rin yun, mahal mo yun eh. So, anong lesson dyan? So, hindi maganda, no? Not perfect turnout for their child. Ibig sabihin na pwede naman lang palaki na maayos, hindi nangyaring ganun. Okay? Medyo advance na tayo, no? Lolo ka na dito. Pero hindi, ano nyo pa rin, consider nyo mga bata, ha? Nag-umpisa lang sa favoritism. Ano pa? 8. Dito tayo sa 27. Ano next nun? Verse 5. And Rebekah heard when Isaac spake to Esau his son, and Esau went to the field to hunt for venison and bring it. Okay, sorry. So, hindi pa pala tapos yung ano, magnanakaw ng blessing. Yung ano pa lang, yung birthright. So, next is, ito na binanakawin ni Jacob yung blessing ng kanyang kapatid. Okay? Sino andito nung tinalakay niyo dito yan? Sa Sabado. Sino andito? My brother James. Wala. Hindi din, yung matagal na to eh. Tapos na kayo dito ba, di ba? Ito nga tayo una eh. Yeah? Oh, yun nga. Hindi ba? Hindi kasama yung love story lang. Okay. Okay, so nangyari dito, yun nga, may favoritism. So, anong mangyayari? Ito, isa mga pinag-aaway ng mga magkakapatid. Maswerte tuloy, no? Maswerte yung mga walang mamanahin. Tama ba yun? Walang away. Masa wala rin mana. Totoo yan, no? Ay yaman ni Isaac. Inanay pa niya kay Abraham. So, ano mangyayari ngayon? So, buhay pa yung tatay nila, pinag-aawayan na nila yung mana. Kaya, ano nangyari? Kaya, ang hirap din maging mayaman, no? Kaya sabi dito, narinig ni Rebekah yung kanyang, anong ginagawa niya? Inispayan niya. Tama ba yun? Parang kalaban mo na yung asawa mo. Sa loob ng bahay, mayroon ng ano, salip na pagmamahal, dating pagmamahal ngayon, nalipat yung pagmamahal sa asawa, sa anak, at sa isang anak lang. Tama ba yun? Pangit, di ba? Papangit ng papangit eh. Kaya sabi dito, ang aking, ang title dito sa point na to, Not Perfect Family Relationships. Na? Pangit? Ang ganda nung nag-umpisa kayo. Ewan ko, anong pinaplano, hindi niya ba na plano to? No? Hindi na plinano na mag-aaway ang anak, mag-aaway yan, anong gagawin mo pag nag-aaway yan? Hindi mo alam. Kampihan na. Ang pangit. Okay? Kaya yun lang yung point natin dito, napaka hindi maganda yung relationship pag hindi na manage ng mag-asawa yung. So nagkakaroon ng idea mga bata, hindi natatapos sa love story pag kinasal, uy, honeymoon. Hindi pa matapos yung buhay dun eh. Ah, saya! Tapos, ano na. So, kaya pag nagplano kayo ng buhay nyo, hindi kayo matatapos na pag nag-asawa ko, tapos na. Hindi pa. Lagpas-lagpas dapat doon ang pagpaplano mo. Eh, paano pag nagkaroon ng ganyan? Sino ba mga kamag-anak niya? Baka mga loko-loko. Oo. Diba? May kilala kaming ganun. Marami tayong kilalang ganun. Ang ayos ng buhay nyo, nag-asawa, tapos yung dinala pa niya, nakasira sa buo. Nakikinig ba, mga bata? Isip-isip. So again, pasok natin yung ano dyan. Ayan, mamaya na yun. Sige, yung solution. Tapusin natin dito sa ano nangyari ultimately. So parang dito, na-realize na nila something's wrong. Okay. Ba't nag-aaway yung magkapatid? Dadalawa lang sila. Mayaman naman sila. So, anong nangyari dito? Ganito. So verse 46, eh magpapatayan na yung magkapatid. Kasi ninakawa ng blessing eh. Kaya sabi dito, tingnan nyo ha. And Rebekah said unto Isaac, I am weary of my life because of the daughters of Heth. If Jacob take a wife of the daughters of Heth, such as these, which are the daughters of the land, what good shall my life do to me? What good shall my life do me? Basta yun natin yun, to me. Okay? Sa Tagalog, ganito mga bata. Nung sila lang, love life lang, maganda. Kaso may nagka-asawa yung mga anak nila. So, syempre, mamimiss mo yung mga anak mo. Gusto mo mapabuti, hindi na pabuti. Ganyan po yan. Pag nag-asawa ka na, may influence nyo yung isa't isa. Sana sa kabutihan. Amen? Kaya lagi siya sabi sa inyo, ang asawa nyo dapat, mananampalataya din. Ligtas din. Pastor, okay lang may CCM? Kung ligtas talaga. Eh, gusto mo ba hindi kayo magka-level na spirituality? Gusto mo yun? Mamaya, dito tayo sa Baptist ngayon. Next Sunday, magtatakwa ka naman tayo. Next Sunday, doon tayo kay Pastor. Hard preaching! Soul winning! Tapos pag ano, kunwari lang, pasosyalan. Gusto nyo ganon? Kaya isipin nyo sino mga pangasawa at anong nangyari dito, bakit yun ang napangasawa nila kasi hindi nila hinahanap eh. Siguro hindi nila pinakailaman oh. Ikaw, sino gusto mong asawa? Sige, mamili ka. At hindi lang kahit sino, kahit ilan. Gusto nyo yun? Hindi siguro tinuro sa kanya, dapat isa lang, maayos. At isa lang. Hindi kahit ilan. So ngayon, sino may problema ngayon? Eh, di sila din. Okay? At kaya later, sabi dito sa 28 naman, anong naging resolution nila? Wala na silang magagawa eh. Andun na yun eh. Ang ginawa nila, yung isang si Jacob, at dito naman talaga napunta yung blessing ng Diyos, naisipan nila dapat nilalagay natin sa magandang kalagyan pala yung mga anak natin. Amen? So, kaya yung pinaka-lesson dito, yung pinaka-conclusion, nagkamali ka, itama mo na lang. Amen? At yung mga anak natin, ilagay natin sa magandang kalagyan. So, ang nangyari dito, hinanapan nila na maayos din na asawa. Okay, so lesson, yung kanina pa rin, ganun pa rin yun eh. Mag-pray, ihanda mo yung sarili mo, pati yung mga anak mo. Ikaw, pasto, nagawa ba ng mga anak mo yan? Sinusubukan ko. At hindi lang yun. Pati kayo, di ba? Bakit, pasto? Masyado ka mong bayad. Ganun ba yun? Napasok dito yung sinasabi ko kanina na ang ganda nung umpisa nila, hindi nila pinahalagahan. Nakita nyo ba yun? Ang nasa kanila nila lahat eh. Ngayon, kaya medyo advanced pa to. Bukod sa sinabi nyo kanina, mag-pray, at pahalagahan or sabi nito, ihanda mo yung sarili mong maging mabuting tao, ikaw. So nagkaroon ka na ng asawa ngayon, bakit hindi mo padagdagan? No? Even better, ano yung mas magandang gawin mo? Sinasabi ko kanina, itong mga anak ko, pwede ko naman yung disiplinahin, pero what if maglingkod ako sa Diyos? Amen? Ngayon, pwede ko silang disiplinahin, turuan. Pero even better kung katulad nga ngayon, binigyan naman tayo ng kakayanan ng Panginoon, di ba? Na yung ating knowledge, yung ating resources, gamitin natin, hindi lang para yung mga anak natin mas spoiled. Katulad ng ginawa nila dito, kaya siguro nag-away ito eh. Gano'n mga kakayaman gusto mo? Eh pag naging panganay ka, doble lang naman ng kapatid mo. Sabi natin, milyonaryo si, sabi natin gano'n na lang ha. Ang mamanahin ni Jacob kasi, pangalan si Esau. So, may ating 2 milyon kay Esau, sa'yo 1 milyon. Talo ka pa ba nun? Mayaman na rin kayo eh. Pero yung mga kasyano, misang ganun. Naniwala kayo ba, nagtatalo-talo pa rin kahit sa mga churches. Diba, nagtatalo. Ano rin, ito. May isang sariling gawain dito. Ginagawa niyang kalooban ng Diyos. Ito, ganun din. Nag-iingitan pa yan. Maniwala kasi hindi. Diba? Kasi, wala. Kulang sa maturity. So, ganun din sa atin dapat, amen? Ang isipin natin yung ikabubuti ng pamilya. At spiritually, ganun din. Huwag mo, kunwari, lumalago yung kapatid mo, kunwari lang, si Lian, talagang lumalago sa pananampalataya, masipag, talino. Huwag kakaingitan ni lady, di ba? Bayaan mo lang siya. Ikaw din, gawin mo yung kaya mong gawin. Pero hindi nakatingin ka sa kanya na, hindi ko na mahahabol to. Magpapaka-backslide na lang ako. Doon na lang ako. Huwag ganun. Amen? Kapatid mo yan eh. Bayaan mo lang siya lumago. Ikaw, subukan mong palaguin yung sarili mo sa biyaya ng Panginoon. Amen? Tulong ng Diyos. Basa ka lang. Gayahin mo kung may ginawa siyang mabuti. Ang tatay nyo naman dito, Panginoon, di ba? Si Pastor, yung tagapaglingkod lang ng Diyos. Lahat naman kayo, tutulungan ko. Amen? Magsabi lang kayo. Ngayon, yung hindi nagsasalita, hindi nagsasabi, hindi umaatin. Ang hirap tulungan nun. Amen? Sana may natutunan tayo. Positive na positive yung dati, naging negative. Kulang sila. Ano? Okay, so yun lang. Let's pray, Lord. Maraming salamat sa buhay. Isaac and Rebekah, napakaganda po nung panimula. Almost parang pelikula, Panginoon. But, nakita namin, Panginoon, pag medyo nagpabaya kami, may mga mali kaming ginawa sa buhay. Importante na neglect namin, Panginoon, we pray na hindi kami magkaganon sa aming pamilya, maging mahaba, Panginoon, ang aming pagpaplano o yung horizon, Panginoon, yung aming plano, medyo malayo-layo yung at patagal-tagal yung tinitingnan namin, Panginoon, na plano, anong gagawin namin, hindi lang sa aming mga mag-asawa, sa aming anak, sa aming mga apo, Panginoon, sa namin sila dadalhin, sa namin sila ililid. So, sana po, Panginoon, magkaroon kami wisdom, dali namin sila sa church, at establish namin sila by means of kami mismo maglingkod. And I believe makakaasa kami, Panginoon, na kayo po ikikilos din sa kanila. Dahil kami nagtapat, yung mga bagay na hindi namin kayang gawin sa kanila, ay kayo po yung tutulong sa kanila at sa amin, Panginoon. So, I pray, mga kayo po natutunan, mga kabataan, Panginoon, until the next series, Panginoon, installment. Kaya po malalati. In Jesus' name we pray.